الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Batano pa kalilipati? Asita no mapapadalam si Salim kay ulan-ulan na padadulat ububugan wallah sa kalbihan. Sabab si Salim kay makatutundog-tundog ang mga ulan-ulan, ipundong ko ulan-ulan arajab. Tatangaliman ko ulan-ulan na Syawal. Kapalayad niya papadalman wallah sa mga gawi iya mga pitya. Pamakapunisa kayo anday isa na pagkakuha sa balas alabi ang mala sabab sa diyan ko tuwa kapag nagunta maniron mga ulipan wallah. Miyali tanong si kumiyang una di tanong di ka pakapamagpada asulan ula na rajab na ayang mapapadalmon naginanso sa timana kagagawi aron minipantag sukiyat wa aw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ikulima waktu sambayang tanoginan sa pagbetuin sa Laylatul Isra'i wal Mi'raj. Sa imang bukulan na Sha'ban na makatatalundugon na adla sa timana kagagawi iya mapapadalmon aginan sa pagbetuin sa Laylatul Bara'a sa pagkipantag sa ikunis po Sha'ban aginan mambu. So, piyang taginuwang mako, kaya pakibarang kasanyan, o di nakapambarang kasa, ulang na mapapasada at turan umano siya, kapag pakisambiin wallah sa daftaran peruman sangkot wa Laylatul Bara'a, si ko ulan-ulan a Sha'ban. Si mambuko, ulan-ulan a Ramadan. Nangyalwir at tanong mga ulama tanong, ulan-ulan nanan, pakambabarakat ng Allah subhanahu wa ta'ala oriyan yan na mapapadalmunso sa timana kagagawi aso mapagamalakaon na tumu agdiso mapagamal ka po sang gibo ulan-ulan maana aso mapagamal ka sa diyang kutwa Laylatul Qadr at tumu adiso niya pagamal ka kuwalong ulo abutulurang nagupatulan mga ulitin ng Allah subhanahu wa ta'ala. O kaya baligan na ka sa Laylatul Qadr mga ulitin ng Allah na niyawman yan na sa kanay titindog ka sa qiyamul layl na pakisurat at yan mauwallah walupulo agut luragun agupatulan asaka na ititindig ka sa qiyamul layl sa din kutwasul de subra walupulo ragun at yan mapaluwallah umiyaw mo Laylatul Qadr askala pambati ka sa Quran sa pagkisurat at bagiin na ka sa amal at yan mauwallah kusul de walupulo agut luragun agupatulan asaka na pambati ka sa Quran. Usahan na sa kiyo maarkaw Laylatul Qadr, naginan sa Laylatul Qadr, sa tima nakagagawin niyo por mga uripan wallah. Si Imam Musi sa diyan kaya ulan-ulan na Syawal. Na upang makapanisa kay kasaya, nagukasaya pamuwasan sa namagawi uripan wallah, subhanahu wa ta'ala ko uriyano kaya pakataling markatano ulan-ulan Ramadan naginatan tanong yan. Na upang mo sa kasaysayan na magawin na pagkisurat, abugin na kaso, kaya po sa nakaso tandayululan, mga uritan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ganap, o kaya po sa iyong kakulan-ulan Ramadan, asulan-ulan Ramadan, na aya timbangan yan, nadatar ko kaya po sa anisusap pulo ang ulan-ulan, na yung na po na magawin kaya pamosang kasadin kaya ulan-ulan na Syawal, na timbang aayamaanan yan na ayad na kaya pusa na ka na sa tanday usaragun mga uripin Allah subhanahu wa ta'ala. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam man sama Ramadan thumma atba'ahu sitta min Syawal kana ka siyam ad-dahr. Sa din sa mga tao at Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
amamwasa, ulan-ulan Ramadan, nauriyan yan, nagumalat sa Ramadan, na itundog yan ng sunod magawi. Saan ulan-ulan asawan, mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala, na pagkisurat at taruban yan, kaya po sa isos, sulod asaragun atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana, adiyag ka iya ulan-ulan asawan, nakapapadalman sa mga gawi iya makalalbi at yun ang supumo sa anakaw. Ayan niya muli pakaisi saya, mga uripan Allah. Nanto na yung kita ka pumo sa iya kang ulan-ulan asawan, nasa din sa kapaparungka, akapakadilaya akaakatat rangir ka asara di mada sa din kay ulan-ulan asawan. Pamanan na magawi, pumuwasa ka ko paganay asawan, saan magawi? Uli na si ko kaluki ko sawan, saan magawi? Uli na si ko oriano sawan, saan magawi? Uli, nasa din sa kapaparungka, uman alungan na kami sa gulungan na islin na yung kakapusa. Si ulan-ulan asawal na paledo na ng tipur o agamatan o agama Islam sa ditano din ng tukadauwa. Ayatin ba nga ng kanan na magawi, nadatarbang ka kaya pusa iso, tandayo duwaulan at tundog-tundog din na bang kalubiyo ka ano ori panuwang ma. Malung ka man na ng gida-gida, abalas, sababasan mga ori panuwang Allah, subhanahu wa ta'ala, na atunay ka tiru Allah sa Quran, mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala, na iyang kutuwa pa sa katiru Allah sa Quran. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wasari'u ila maghfiratin وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين فبرد ربي وتقوى الله سبحانه وتعالى ثم أقرل أقدمني وجنة عرضها السماوات والأرض ayat na balas ay bagayarkan o Allah lagi ng susurga. Ayat kablang yan, nasudin sukablang mga kalangitan na gusto kagilupaan. O iddat lil muttaqin, ititilagadan ko mga tawa kikaalakan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Rilay ako niyo kadapan makarikubila di nga lagaw makan. Ate, aniya ka sa kulukaw iya kaya ipos rakatan wading kaya ulan-ulan Ramadan o kaya bukan yan na anungan ay Jumaata. Naswaya kaya bukan yan na yaw mo sabat na ikasyaw niyan gawi iman to sa din kaya ulan-ulan asawan. Bakman, teruan niyo, anto na abusin bido anong niyo na uso niyo rin. Adin na ba niyan bido na palit yari mauwang ba? O sika kumiyaw na naubang ka di pa makaito asumyaw rin. Kabaka din nagkirusa. O sika mambu kumiyaw rin naubang ka di pa makaito asumyaw na kakirusa ka pa. So baka din nagkirusa na natataro sa nakadun sa tindig ka kakurit. Umiyaw na ka na tiyari mauwang ba? Na umiyaw rin ka na tiyari mauwang ba? Ikan di pa pakaito aso padagang. Kasi ka, umiyaw na, nayatindig ka na, ayaw pagilay na ka sa ulan na intera dunia. Na natitindig ko mga ulama. O sika man mo kupukuri na ayatitindig ka nakapmatla. Ayamanan yan sika mo pagilay ko yung nagka. Napalayag na ng tiyari mauwallah. Napalayag ay nunutan nyo na. Palayag hadith ay nunutan nyo. Ay nunutan o pagilay sa dunia na hadith. Na inunutan naman buong pagilay sa katmatla na hadis. Ay buwa kapag ang bibida o to na sabusan niyang ngunutan ko pagkabuloy ay maanan yan na ulin amriyan. Pero bumakang bibida. Sumiyuno to sa dunya na dama kapang ngunutan ko ulin amriyan. Na sumiyuno to sa iko iyan na niya kapang ngunutan ko ulin amriyan. Sumiyuno sa dunya na yamining gulalan yan na sunnat.
sunnah. Mana yan naliya kasim bin Sa'id, agito na sunnah to kasim bin Sa'id. So miyuno to si Iko, ingat yan, si Iko dato yan, na miningulalan yan na wajib. Ato ni wajib, na sukyo no tinyan ko, uluan yan, awajib, suka pang unutanin ka ko, ulil amar ka. Yuto'y ka pa kang bibida o to ko. O si kami yun to ko sa dunya, na yakirunutan ka na sunnah. Niya ka, gulula ka sa sunnah. O sige kami yun to si Iko, ingat ka na niya kang gulula ka sa wajib. Ato ni wajib, na kagya inunutan ka so suguin ulil amar ka. Ulil amar ka ulama, ayak suguin na kukumpo. Quran ang gusto hadith. Yan ano, wait, napalayan ko rin. O kung mga bibida, wajib ang sunat. O, mga uri pa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Amay ka sa manusia, naman isa kay kukapagitaw niyan si isa din kaya in the dunia. Ba't gula po rin si isa din kutuwa kabaloy niyan ang manusia. Ayan niyan di kang gulpak ka ko gulpak yan na pantag sa suwaswat yan si Iku Allah subhanahu wa ta'ala na ayaw patot ka na pagdagan ka subuan wallah sa ayamin gulalan ka na subuan wallah sa kana uba ayamin gulalan ka na kanagal subuan Allah subhanahu wa ta'ala kalango na ta ayay panggulalan niyan na subuan wallah na datarotitip tayan at yung kutwa kapagintaw niyan nalango na to, ay panggulalan yan na susubuan na suhuwa yan. Ako na baka pangunutan na sukap pagintaw niyan na kambuuman sa dayon sa pakataman. Nagyun to'y kailangan ka na ay pangilagin ka na sa subuan na kawallah. Na pumagugupaan tanong ko natin wallah at yung kuto arila. Pagura-dura din tanong at yung kuto maap arila wallah. Aya imbalas kutaw arinila wallah na susurga. Aya kun akablang usurga ay bagir kau Allah subhanahu wa ta'ala na sudin sukablang o kalangitan na gusok kagilupaan. Antay kikabayasan ama ko niya na. Kabayatan mo makuatanuan? Nga kayo ito, kikabaya sa makakuha sa surga, ay kabulang yan na sulangit ang usulupan. Amen! Tatawa nga. Baka no di po po sa iman, no? Isa na di po siya. At ay di po sa. Katawa ka nun, na mas mabugar ka ni katuloy sa kupuwa sa iman to. Hindi man di kaya lagi na yung kakupuwa sa iman, no? Ha? So kung sukat pugura dula di tanong ko, maaf, rila wallah. Na ayay mo pala sa wallah ko, kaprila inya narka na susurga. At di ko nang ka na surga, ay magay na kamu, daabang ko na sakid. Kanabaan na makipiluin na karo. Kanabaan na tuda karo. Kasaka mo ikir ko, kanabaan na pagduduro ka. Kanabaan na taro ka kandidato sa barangay kapitan na ad na riluin nga na kontra nga, kate maging malaging nga kaputo, ay dapat iyo. Na itulak ka sotungan ng kada kanyang butuin. Nagyot to na dito na barakaon pagdudo, dito pa na barakaon kutra. Dapat pwede sa kandidasi, sa kapunin sa dimota surga, kaya kalaian. Na suling sukab lang o kalangitan na gusto kagilupan, di na dunya ini kalaian. Ino kabaya ka makuha nga ito. Ya kaya ito ako biniro ako, ay. Tao ka ba ka makuwang ka ng uri panu Allah subhanahu wa ta'ala
Adiyan kanan as surga ain pagayir ka sa anungan amawri na panagnari kay kanila ikaw Allah. Kamapir ko Allah. Na pimbarang sa mga amal ang mga piti ang gulbukang ka. Na padagka ko tao at parilaan Allah subhanahu wa ta'ala parilaan Allah sumyangan dudusan yan mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala. Padagka sa din kaya mga tao parilaan Allah. Ang tunod ni mga amal aung gulbukang ka na parilaan ka Allah. Anto na yung mga amal aung gulbukang ka na parilaan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Napagaluin tanong yan, inshallah napaliyatan tanong, panggulbukang tanong, kanabasi busa kaya nagatanong ron, naluniyang basa na milayo-layo na di tanong panggulbukang, ay dapat Muta ka ba sa ako at ibulog pag-usin tanong na implementation. Antay hindi ron panggulbukang. Ano sa pala yung panggulbukang. Na yun, panggulbukang tanong yan. Inshallah. Ano na yun? Amal aungkil bakang kauri penuh Allah subhanahu wa ta'ala na perilaan kau Allah. Iperila ia neraka sumyangan dudusal ka. Nasataw mga uri penuh Allah subhanahu wa ta'ala siap penian so 10 abu 2 rakaat ang mga sunnat aginan so pembetulan sa sunnatul muakkadah o urian una ano mga sambay nga mga wakto 10 abu 2 rakaat mga uri penuh Allah subhanahu wa ta'ala na iprilaun wallah sulang wanan yangan dudusan yan na pakipembeli penuh Allah sa uling yang surga. At ang taga din na sunanul rawatib. Antay mataw sa dinga sunanul rawatib. Antay mataw sa dinga sunanul rawatib. 10 abu 2 rakaat ang mga sunnat o unaan urian o yung maalan yan ng mga sambayan. May mga mumurayson. Nakauto di mo ito kakatan. At naman di mga mumurayson. Sama niya na, siya mga dato na sa kataw. Anta, mga boy, anta. Nakon na, kautoropan. Pagilin na din niya makamumuray sa dinga sunanul rawatib. 10 abu 2 karakat. Ayamanan niya nakuhan. Ako muna sa mga dito, ayoko, Rijal, ukawa muna alang nisa. Nakakato na ni sunanul rawatib. 2 rakat o luhura? Oy, masih mo 2 rakat luhur. Ato no tuwa 2 rakat. Ando matatampak. Una ano urian? Amin ano ka na sa kalwa ni pulisya, di ba? Ay pulisya na, kana di mo tuwa lang inyo. Oh. Amin ka nun. Saya man na itulungan siya may sob niya yung siya katawan niya unang utakwan. Napag-iyan to ka ka nun. 2 rakat akong kuluhur. Ano to? Una ano urian? Una nag-urian. Na 2 rakat sa unaan na 2 rakat sa urian. Patag no, pagini na ka na yung pagkain. Ano pa? Siko? Subo. Ano ba tatagwa na subo? Siko? Unan, 2 rakat to. Na, di ka naman di pero ka, nabas ka ni pag-isaya ka na. Pag pumamakil ka niyo, sama na yan ha, iyan naman bimrakato. Ano pa na, ano na pa? Asar, pira rakat ko asar. 4 rakat. 4 rakat ko asar. Na, ato na, di ka nung pero, basta ni pulisya kan. Di ka naman di maritis. Sama na yun, dapat sa kanong pulisya 4 rakat. Ano pa? Magrib. Pira rakat. 2 rakat. 10 lagu. Sama na, 10 lagu 2. Sama no to, namiyagan na sa 10 lagu 2.
Ayam niya pala sa kana, dua, seko luhur, luhur, subuh, asar, maghrib. Daun suwaisa, din niya mabala suwaisa. Nangyari na pala sa pulau dua karakata. Sama nuto na, miya ribat. Ato na asar. So asar na? Uy, narong oto, kisir siya niya, nasukon so asar, narong. Nanamiyaro, yaro. Na, di ka sa ni Peruma nga to eh, di ako siya di Peru, nasa di ka sa mamudi mamagusyeta. Nasa kalipa mo siya, taka pa mamakinig mo sa kano. Na, baka lupa mo siya. Taka mamakinig mo sa kano. Ano to sumiyayo saya? Tadi. Na, natin ka, ato mamakatin ka, ngayon may life. Sakat ni pagusirun siya, sa may kayang masih. Paganayro nasi ko suhu na 2, nasi ko luhur na 4, nasi ko ay magarib na 2 ko paganayro una no sabiyan, nasi ko ay sana 2 pan. Sabi pa dyan. Sa pulura ka ata niya belas kau. Orang sa ano? Siko mga sumiyan tam sa isa na ko paganayro sumiyan sa 2. So? Makasumir na sa isa na, di pa kayo pinadul. Uwan, nasipakan na siya na sunat. Nangayang itulisir na ito na, so sa Pulau Gudua, Sunan Rawatib, sa Pulau Gudua, rakaat, Sunan Rawatib. Sama no ito na rong. Ya, tabla. Ang terus, kuhan. Wasi. Ato na di ka na di ba kalagalag. Nantay po kayo sa ron, pero sa lima. Nantay po kayo sa ron. Sinajira ko. Ano? Gaba. Kenapa ko pag gano'n niya? Aluin naman. Huwag na niya kayo sa ron na 500. Batan. Pag gano'n. Patrakat o na anuluhur. Patrakat o na anuluhur. Bilangan niyo ko na. 2 rakaat o oriyan luhur. Miyanom. 2 rakaat o oriyan o maghrib. Yawalo. 2 rakaat o oriyan o Aisha. 2 rakaat o unano subuh. Ya butiyo. Aduh, may tubuh. Pero mana na? 4 rakaat o unano luhur. 2 rakaat o una oriyan yan. 2 rakaat o oriyan o maghrib. 2 rakaat o oriyan. Pala oriyan o din na una ano Aisha. Oriyan o Aisha. 2 rakaat o una ano luhur. Subuh. Ati sa kanang nah, ay naman ito, 10 rakaat. Atawan niyo, sa tao, ay gula lang niya nanan. Adiyan ka na siya pa niya, adiyan ka na mga sunat rawatib. Adiyan na sunnatul muakkad, niyak ka. Tunay di ba na niyak ka sunat nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adiyan mo din yan kambal ya parado. Na iprilaun wallah sunyangan dudusan yan na pakipembali pa wallah sa waling ko surga. Ano kabaya kami bali ka wallah sa waling ako surga? Antay pagi malimin sa di ka na nasunan rawatib. Bayo niya na 5 yan. Sa di mayo sa 5 na ostod na buklo, di niya pagi malimin sa di ka na nasunan rawatib. Amalanan amiya ka piyak-piyak.
Kagyan na pipiruakan aino kabayayo ang makuha niyo susunod ka aya ka bilangin na sudun niya why o yan yan natigin natin pagmula ulas yan na doon niya kay tito niya yun nagyaan lumulumbat ito natigin na wirang bumiraw at yung kumakabayaw tanda sa ayamanan niya na niya ka lumulumbat ano paliparat yan diba na mga uri pa Allah subhanahu wa ta'ala suwaktu wa asr na espesyal subalasyan. So inurunuto da padaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adiyang kutuwa sampai nga sunnat si waktu asr. Inurunuto da pada. Aya anda matatampar so sunat ku waktu asr. Siko pagunay. O ay siko saraan nyo tumatatamar susunatun. Siko mo pagunay. Siko pagunay na da sunat siko. O yan yan. Ino to daw pa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anto na ibala sa diyong kutuwa. Kasimbayan na kaso. Dua rakaat sunnat o waktu asr. Anto na ono ni bala siyan. Espresyalan at pamamagayan na ka. Wallahu bang kalilipatin. Uripan Allah subhanahu wa ta'ala adiyang kanan akapasimbayangin ka o sunnat o unaan o asra ka espesyala na napamamagian ka Allah. Ando na espesyal na pamamagian ka Allah subhanahu wa ta'ala nasa tao as dinian lepasan so sambayang san ko waktu wa asr ko unaan yan asunna tadurakat mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala na paganay na bala sa imbagirun wallah paganay ading gadnuto pamana tatayo din gadnuto napakalidasan ka wallah ko kamo muna kiki ikadwa imbagir ka wallah subhanahu wa ta'ala napakipumbali kanyan sa waling kakusurga ikadwa imbagir ka wallah subhanahu wa ta'ala na parilaan kanyan abangan na nagpulipati mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala mga amalaya ang iya makapiya-piya asar ka dingkay ni lipatan dingkay ni pakalipatan ng gulalan ka na mata-mataan at kesukat ka surila Allah subhanahu wa ta'ala kesukat ka surila Allah subhanahu wa ta'ala na so kasambayang kay tindugin ka kung mga sambay na mga sunnat mga sambayang ang mga fardu na padanan ko ipramisan wallah subhanahu wa ta'ala at pagkalidas ka o ayamaan yan na antunay ni ba na kalapis kalugi ko kawiyaw yan kudo niya na kalugi sa anungan amawri maana at pagpigumpya so kapagintong ka kudo niya na pagpigumpya pa so kapagintong sa anungan amawri yun so kapakasun ko suruka para sa mga amal ang mga pipya unggul bukang ka na prilaan ka Allah subhanahu wa ta'ala mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala na sa tao abulin niyan at ginawa niyan istiqamah niya na ginawa niya sa kapumpatian niya ko Quran na iparilaon wallah so niya nga dudusan niya iparilaon wallah so niya nga dudusan niya ipmaapar ka wallah so niya nga dudusan ka amay kapumpatian ka sa Quran narap sa pakipumbali ka pan wallah sa waling ka ko surga namiyaw sa itanong na din na Quran sa amal ang mga pipya sa tao ang gusto sa salad ko tamukyan ko agabaw wallah nagpaganay rin ay magirun wallah abalas o kawyayagyan ko dunya na pagpagkata ka panun wallah so salad yun sa pitugatos takpa ikadua yung magirun wallah na iprilaon wallah subhanahu wa ta'ala so ayamaan yan na niyangan dudusan yan salad buot
Ino mga day? Kabayatan mo nila ang tanong wala? Kabayatan mo makasulpi mo sa surga? وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Agura-dura dini watigu Allah subhanahu wa ta'ala. So ayam makna niyan na rila maafu Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat na balasin na susurga. Ayat kabulangin na kalangitan na gusto kagilupaan. Pada penakatir Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Wattaqwa inna Allaha shadidul 'iqab. Pamagugumpain yung sukapya-pya, ang gulbok sa mga pipya. Wattaqwa, nagupamagugupain niyo, sukang gulbok ako kalakak Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Naubaya pa magugupain niyo atigu Allah. Nasukang gulbok sa kambara dosa. Aku kang gulbok sa kapririduay. Banyo pa magugupay sa kambara dosa. Banyo pa magugupay sa kapririduay. Katutula ka. Hadinan papakain Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ayaw ko na pumagugupaan na sukang gulbok sa mapya. Nagusukalak sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah shadidul iqab. Taupo na ay pamagugupain niyo at iku Allah. Nasukang beradusa. Nagusukang gulbok sa kapririduay. Na mataan asu Allah shadidul iqab. Na niya kasupi-supiit ikapaniksa. Masupiit ikapaniksa. Mga uri pa Allah subhanahu wa ta'ala. So makasid ka sa salad o agamaw Allah subhanahu wa ta'ala na pagkakatar panunu Allah so ayamanan yan na salad yan sa pitugatos takto. Matalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin miyatu habbah. Ay ibarat usira na yan aming gasto ko tamukiran uwagmaw Allah sa saladabu nadataro miya mula sa timanaud tigu Allah mituso sa timanaud misepak sa pito sapak wabikulli sumbulatin miyatu habbah umanisat di mana sa pakyan ng yunga sa magatus. Bali, ito gatus lang. Wallahu yudha'ifu liman yasha. So Allah, napagtakatakap pa niyang panangkutwa, pito gatus na kapasasadin sa kabaya Allah at kapaniyanun. Wallahu wasi'un alim. So Allah, natanto kumablang, sumangan yan, kakayaan yan, nastan yan, nangauri pano Allah subhanahu wa ta'ala na matao so Allah sa kapirtag. Si tawang gusto nakatawan Allah so kapakipirtag yun. Na, kapamagugupa kumapia. Pamagugupaan so kamapiano kapagingid. Baya buhat muna ka na yabu makakuha sa balas na si Kapitan. Nadatari ka di Mariam na skalibing makakuha sa balas. Hindi, ito muna ka na yabu makakuha sa balas na si Kadi Mariam. Hindi, ito muna ka na yabu makasurga na si Kadi Mariam.
Begitu dipakai hindi ka ko sa balas na di ka pinusul ka. Kaya nakapamagugupa. Kapamagugupa. Nasusalad na umaning ka sa salad kami adulad. Nasudulad na umaning ka sa dulad kami patlad. Na upama ka aya tao ko kapagingid. Tao ko ingid barato. Upama na aya tao ko ingid. Naibat na dita sa duwagatos. Na uman pito gawin na ay nagugatos sa pagkibitad. Na madua ka pito gawin na niya patagatos. Na masaulan na niya walugatos. Diba? Ano niyo na yung digdaan? Sa dunya na ay pinakakawas sa religion sa dunya na Iglesia ni Cristo. Sirang panimia makapiya-piyay simbahan sa dunia. Ngayon ito. Basta asumul ka sa kanabas ka. Basta alasumul dekiran. Sumul dekiran at mga padista ayang beluin niya na agaman niya na Iglesia ni Cristo. Na miya ka register ka sa registration fee na umampan na pitugoy na duwat ya pira. Duwat ya pira. Umansak to na duwat ya pira. Ipapalyugan kira no to. Na sumunod sa simbahan na din yan nutuki. Kung ano to duwat ya pira. Duwat ya pira. Duwat ya pira. Ano niyo man bibigit napagkapunan sila ng mga panabang. Miyatot to nga marawi. Miya marawi si marawi na ayam miya ka po na panabang sa Iglesia ni Cristo ay initabang sa marawi na 20 million. Iglesia ni Cristo, 20 million. Minitabang ko mga taga-marawi. Ano naman yung bibigda kalairan na pira 20 million. Amiya ka pong kira na panabang initabang irang ko mga taga-marawi. Iglesia ni Cristo. Ano tanong ko na yung bibigdaan na? Pangawari ko Allah. Nasiran na, kanabag yung ito, aduwa tiran, nabagiran pitiruo. Tuhan iran, pastor iran, adiyan na naduwa tiran na ikisul kita ko surga. Kaya ini begini, na yuslisit nutok na ba niyang kisul ko surga? Nasalat na na Peter Allah subhanahu wa ta'ala salat may prilayan lakas yung yung surga. Allahu Akbar, napagit pumbiligan niya sa walay na ko surga. Kami yang dia meranawa ya, ano ba sa saya? Sira, hindi ka tanong-tanong ng mga maranaw, pedaguro. Napagkububuyaan yan na plus times. Kapag umana at pinatap o makakuha sa salad na tingin na ito, bubuya ni sawati. Kabuya yan ang matakapaw. Makakuha sa sawati na tingin na bubuya niya, magatos. Kabuya yan ito, matakapagitip kabuya ng ranaway. Wala, ipagkaguwa din sukap mayno sa gusukan dibay. Ano yung pagkagud? Makakuha sa magatos na garik. Bagi-bagi niyo ko na nanuwa. At mamagatos na bagi-bagi na lipan. Bagi-bagi mo. Kawadi na. Kawadi so. Okay, nadita no katawan. Nadiyag ka ipagkagukagudit ano, minus, di bait, na ayatan no ka sa sanguran. Nadiyag ka ipagkabubayaan tano, at times plus, na ayatan no tatalikudan. Tigiyog na na ngayon ito. Diyan kaya minus ay pagkagut na Peter wag na yatanong ka sa sanguran naging ka man katawan na umang kaguminawa na kalabatan so iduduga sa dunia na betay ka.
Diba? Kuminaw ka. Ikialbatan. Ilang nakaman. Ikialbatan. Ikialbatan. Nasadun sa kadul na kay kaginawa na kadul na kapagaw mga kukapatay ka. Namiya karata-rata hindi kagi sumarataw kong tula na kurang-wang pula si kadigap man gumino na yan kay patay. Tapangin ka, di kang ino sa sakulo ka minutos o di kang minuto. Ano nga mga gida-gida? Di tayo kasi katawan na guminawa ka, nakialbatan sa umor ka. Nakasalungan ng kaon na anak, kaya tayo suwinid ka sa salungan. Naduga kasaulan ng kaon na, kaya tayo suwinid ka sa saulan. Kasaragun ng kaon na, kaya batan suwinid ka sa saragun. Ano nga man yung bigdaan? Naroon tanuron, ayatan ni man ito masasangbot. Nagdiyak ka iya, kapulas, katimas, pagkababayabi ang tanong na yan, tanong tatalikod. Ngayon tanong tatalikod eh. Hindi piroon. Patalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamatali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin miyatu habbah. Kababayaan umranaw na matakataka pa supirakihan sa tao asidka sa salad huwag mang tadatarumya mula sa satimanawd mitu misepak sa pito sapak umani sapak yan na miyunga sa magatos. Namagita nung sa kanina, benar. Liya man na din ko to mangga sa satiman na ubi. Iya mula nga, agiyam mo nga nadrata ka riyan, iya kadagdag laod. Iba? Lapasan tanong ron to, kadito na plaso to. Times. Pamula ka sa satiman na udo kupaya. Nakadya munga na umani satiman na unga o kupaya na gato sa laudiyan. Diba? Gato sa laudiyan. Uluan na udiyan. Umani satiman unga kupaya. Na ay dapat rasa mo ito akadaklian niyo nga. Pero ay uda matatagong sa diyan ko ito mangunga niya. Nagyanan. So kapag nakataka wallah ko salad ka apang gusto mo ka kuwag mo wallah subhanahu wa ta'ala. Kapag takpang ka ko salad ka apang gusto mo ka si kuwag mo wallah subhanahu wa ta'ala. Higap man na niya maraka. Ino ako po maraka. At higaya naman naparati Amerikano. To see is to believe. Nakailewa na nakapasok parati Amerikano. Ay, so parati Amerikano, no, ukamasa-masa ingin na tingnan, no, so pinatinin. Sobrang na, piyan yung kaya-masa-masa ingin, tugon niya, bawal na akong marin. Tepunan niya minadaan. Oh, baka sa nubay, nakaya na naman, ano rin tayo manok? Wait, tayo manok. Okay, na doon man parati, upiro tayo manok. Tayo na yung manok. Sisuk niya mo na. Ano, patay ang manok? Di parati ang ranaw. Parati ang ranaw. Sumiri ka nun na, to see is to believe. Ay, perhatian yan, ang utang hiling yan. Hindi kahiling yan nun, niya pasad. Niya perhatian yan dun. Uy, na sumaranaw. Kanabang matag to see is to believe. Kami hiling yan, nagirong perhatian, kapul niya mo. Pawalan na akong ngari. At di pa rin nakapilitan na. Tiway na, pawalan na akong nga. Tapangata ko lang yung babyuro tayo manuka. Osta tayo manuka. Dahil naman sa naya, kaya sa kunin, ngamiyak ito niya, nabyuro tayo manuka. Napagilay niya man, nakapapagilay na rin ang mata niyan. Hirong-pagilay na ang mata niyan. Iginat niyo yung hirungakan. Nausta, pura tayo manok. Para tayo marana. Kuhaan tanuanan sa ginawa tanu ka. Ugiyan nan, iparatiyan na, naging ka maparatiyan so. Alungan amawin. Napandan na sa paratiyan.
Antuminu billah, kaparatihan ako Allah, wa malaikatihi, sa mga malaikat, wa kutubihi, sa mga kitab, wa rusulihi, sa mga rasul, wal yawmil akhir, perhatian kasulungan amori, wa bil qadri khairihi wa syarrihi min Allah Ta'ala. Perhatian kaso kadra mapya na gusto kadra marata apun tu sa kabay Allah. Isa mo iukir na kasaya sa diyem kaya anam na ikakida o manusia ko kabubuli na Muslim. O po na kawang kira sa walungan na mauri, dinaparatiyan, ngayon kabakon niya kasong. Pero na kung naman na alungan na mauri, tingin mo alungan na mauri. Naman ang surga, naman na naraka, bakaw na rin niya kasong. Iparatiyan mga tawayan. Pero ako na ipunga narakaya, tingin na ngayon, kapag kami ilis yung naraka. Tingin na nga mga surga, natingin na kita nga ano mo, kami ako na surga. Ato na yung pinakapagkibubayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala, katiro. Pinakapagkibubayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala, katiro, mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala, na, so katiro, urip niyan, pinakamiyapili at pagkibubayaan ng Allah, katiro, manusia, na sukatiruan yan, o subhanallah wa bihamdihi, wa tabaraka asmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruh. Yan ni pinakapagkibubayaan din ng Allah subhanahu wa ta'ala, katiro manusia. Subhanakallahumma wa bihamdik. Miyasuti-suti kahay kadnang ko, ka sumay tumalaaban tugan. Wa tabarakas muka wa ta'ala jadduk. Gusto mga kabarakat. Arku Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ilaha ghayru. Nagudun na tugan ay nuntas kabuhay kadnang ko. Agyan ni pinakapagkibubayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala, katiro. Naubang kanan, pakalilipat eh. Nato na inibalaw ng Rasulullah, pinakapagkiralangitan ng Allah, katiro. Pinakapagkiralangitan ng Allah, katiro. Nagyang mo ito, katiro ay pulan, barat na katiro ay pulan, o ittaqullah, hey, kalakan niyo akiso Allah, ana naraka. Tingnan ngayon, kapag kami kasunod naraka, dito kaya giro din ang kayo, bang mamili naraka, na dito pinaka pagkirarangitan ng Allah. Uli na, dito rin kalakan na kaso Allah, tingnan kaya sukudang kalubu, ang maalakang Allah, na pinaka pagkirarangitan ng Allah, katiro na di mo ito, kaya pag-isuisyon ko. Yung ito, kaya tiro, no manusya, sa kaya tanga ang kalubo, kami palo asorga. Na pinakapagkirarangitan ng Allah, kapantay giro na kapatay sa manusya, na ayamaan na niyan, at hindi supo ko yung narakyan. Mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala, na katawan na ka, wanto nun ipinakap, Antonin iba na pagkibubayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala, akatiro, na iprilayan rakapan sumya nga ngagulabag ka akadustaan na pwede sa pagkibubayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala, mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala, at yun kaya katiruyan. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, anna Allah astafa min al-qalami arba' mata-mataan aayap pinakamiyapili ang pagkibubayaan wala akatiru uuri paniyan na din kaya patakatiru. Kaya katiru ang kako subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Diyan na patakatiru subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Diyan na patakatiru na gina ni pinakapagkibubayaan ng Allah. Pamangkala subhanallah sa tao at ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atirun Yesus subhanallah kutibat lahu 20 hasanah wa khutwat anhu 20 sayyi'ah. Na pagi surat abagyan Yesus 20 amapiyah. Nagupagi surat akyari laan sa 20 amarata.
Ibu katuruan ako subhanallah sa makaisa. Naniyak ako ka sa 20 mapiyan, nakita ka sa 20 marata. Ay dapat ka ako pakaduin ka. At niyapat 40 mapiyan, naniyapat 40 marata niya derka. Ay dapat ka ako 30 ka di mo ni katiro. Pero to mapiyan niya ko nga nagupira marata niya derka. Ano ni man yang beda? Naya membuat katuruan ko na pipiyan ka. Subhanallah, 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 subhanallah. Kenapa ya kapetiruang mo na nga dirasa? Mga parapida. Ay mo kasi ko melat. Ikebalas, ay kap kebalasan ino na tumboy na lang. Kado na, ay ko kap kebalasan na. Wala. Usual like balasan. Karena begitu, pipian kan. Subhanallah, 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 subhanallah. Kaya itu napakai tu naiklah di mana sebab na perperusian na lima niya natin. Subhanallah, naik kata niya no niya telur lima na takin ibu ibu kayak gitu kita jadi. Subhanallah, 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 subhanallah. Ini gitu saya naik kata niya no niya kalau kita takin ibu dia bagi dapat 10 betul. Ada apa saya kapan nasbih? Dia lima ngayan na makapasa dekat saya na niya dapat 30 betul. Ini man. Dia na telur di mana ya? Telur di mana ya? Dia dapat di mana ya? Dia yang na 5 di mana ya? 5 timan. 1 2 3 4 5 5 timan. Dia yang na pito timan 1 2 3 4 5 6 7 pito timan na ya. Pito timan mambuya. 30 agutlo lang mo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33. Para jika dimikirimutan ubang mga pira makasuya 5 ngaya. Amadang lagi mana sedikit nak kesunya lagi rawan nak keributan daerah tahu dia nak biar tarutok nak tarik lebih demak tarutok. Nah, apa piye nak malas. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Bengar rapi dua. Subhanallah, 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 subhanallah. Din, kaya kita bela sa bengar ko. ومن قال الله أكبر نغوشة توترون ينسو الله أكبر فمثل ذلك nasaka mau tumambo ya balasian na 20 amapi ang niya kuha niya na 20 amarata niya na kudusya niya. Ipena sa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabaya ko pagkabalas ka na bar. Ada pula nadi panas sendiri nak bar. Oh pagkabalas yan nak bar. May ramat din niya ako anak bar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu yang ramalas. Nabangabon ni rapid payan. Wa man qala la ilaha illallah famithlu dhalik nagusat tao atiro niya natigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah na pagkakuha sa 20 mapian na pagkakuha kilbatan magbu sa 20 marata. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala baka putira. Helala. Ingat ke balas kaki ini juga na. At ingat ke balas.
Amiyaswa ka ba dun sa mga lokos? So kung sa mga lokos, nahigira amiya umaso record. Ato na record. Matuli ng mga lokos sa record. Kapamagawa ko kumban. Uy, dito so Laylatul Qadr. Ika-20 gupito. At hindi mga lokos na ayaw ko na Laylatul Qadr na so ika-20 gupito. Nahigira niya umaso ika-20 gupito ko Ramadan. Nakatawa niyo gusto ng mga lokos. So mga mama na kumili naman sa gita. Gusto naman sa gita. Na sila hindi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nakatawa niyo gusto nila. Pag po sila sa uri-uriyan na masakit. Na la ilaha sila, la ilaha. Makatuko sila na, hindi ako masirang kukukuha. Diba? Na mga may tambal sila. Na kumasiro kumain. Di ba ako maroy? Pag ginawa sa'yo din na, tama sa sakit, tama sa din kaya wala labihin na, pagkiro din. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kaya din baka kukuha na lang siya na. La ilaha illallah, la ilaha illallah na. Eh gila, tanto sila na kaya burisigan sa kapisibutian. Nakatawa niya yung pagkabalasiran. Na pagkigurot. Hilpa. Na makamasiran rona. Nakatawa niyo kaya pagkagun sa hidayat at yung mga lokos. Ayaw ko na kaya pagkagun sa hidayat na sa miyapat sa rajuna, miyapat ka rajuna, miyapat ka. Nagyuto ko ni Miyaka, kaya turunan nun Laylatul Qadr. Yuto ko nila kay sa Laylatul Qadr, kapag miyagundo ng mata. Di ba pa rin, yung mo tayo ginawa na, pagkati muro na ulo niya. Iba. Ang yatay muro na ulo niya. Miyapat ka maguna, miyagundo ng mata niya, miyapulo ka din. Di ba pulo ka din, miyapulo din. Sa atin hindi ka pa katigil na. Kenapa lu banyak pagkabalas la ilaha illallah kaya kapsubalasan yang nak digurut. Mana urip Allah Subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wa man qala alhamdulillahi rabbil alamin. Simpatannya Rasulullah kata yang dikirian. Wa man qala alhamdulillahi rabbil alamin nabusatau at-tirun yansu alhamdulillahi rabbil alamin kutibat lahu 30 hasanah kapag surat abagyan yan so 30 ang mafia nagupag surat akyar nilaan sa 30 amarata. Ano ni man nang bidal kapangalan ibalas nakataya so figura-duradan ang mga amal. Figura-duradan tanoya. Ay dapat yun, piniyatan tanong. Tanong to sa pagin yung miyaluyak na figura-duradan tanoya kanya. Asimi na sunat tapi rato sunat. Sapula aku 2 rakaat tak betul sa sunat don. Muakkada. Sunat suy ka dunia yan. Kapan sa Quran? Kaswag tuwa asar na pinagluto sa dinuta sunat roon na espesyal ang pambugin mo Allah. Kapat dia sa Quran. Niya pa mabusiyak na to siya kung kaya pa ka magpilitan so kapat dia sa Quran. Ando na suy katlo niya liyakan. Kang gusto ko tamukyan o agumaw Allah. Na pag mayroon ito nakasimbayang kabatihan sa Quran, kang gusto ikatlo. Katawan niyo, tinimutimuanan ng Allah sa satiman ayat. Innal ladhina yatluna kitab Allah wa aqama as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Susira na yan. Ayun po na yung kairan. Suka pambatiairan ko Quran. Ususira na yan. Adiran di pamamayan dengan sa mga sambayang iran. Ususira na yan.
Ading gagasto ko mga tamukirang kuwagamaw Allah. Yarjuna tijaratan lang tabur. Namya siguraduiran subalas. Adad na kalugi kalapis ko dunya, adad na kalugi kalapis ko alunga na mauri. Manapakasog ka ko surga. Basta ay gula na nakahinga na natalog. Maluin ka ginawa, kama ginawa. Isa sa lapidawa si ikaw mafia. Datarajim ko tuwa, di kang babi-babi. Kasi sa lapidawa, kapamagugumpa si ikaw mafia. Mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala, na padanan si kung mga pitya ipagpagumpiyo kapagigig na tampay sa alungan amawin. Ay di talo rin piniyata, na ito kapiyo, ataya, palakang man sa mga madrasatan. Palakang sa mga madrasatan. Sa diyong kaya, kaya pakabukatan. Na umakasalapi daw ka si ikwayama lang yan. Napaginadan si kung agama na padanan ko amala di kaya. Ida mata ibnu Adam, ingkata amaluhu illa min salat. Andi kapatay, umbawa anu Adam, nagyapotol din sa mga amalay ng mga pipiyan. Iya din. Ngayon ko da, kaboy nangiling ka niya, taya ka matay, nangiling ako kuburiyan at tumitin mo na disimo yung Allahu Akbar. Umiling nga na disimo yung kuburiyan na, niya ka moro na tumitin mo na. Yung mata nga, misitan. Pag namili nga kagililibong, nakagiyang awan ng mga tao na tumutuloy, kata sa mga sidga ka na kayo, kata yan. Pabiyakan niya magiging baga ito sa libo na mura ka daw di ka palag. Nga yung gililibong, namiya ka, umara ka. Patututokin niya na pa ito, Assalamualaikum, liga na ka na, so yung nilibong niwa. Sige na kata sa mga ito sa libo ka, namatag niwa, mita pala, so, lakbo ka. Da, niya po tuloy din sulangwan amal. Illa, ni talat, ay po di kita pinag amal na di nga tulog. Paganero, sadakatun jariyah. Sidka, petuga. Ito na yung sidka, petuga. Kung ito ay dibigay po tula, hindi ka muna na. Dataro ka pa kasidgang ka kumadrasa. Kapakasidgang ka kumaskita. At yun ko ito ang minisidgang ka kumadrasa na dayon sa kapakatitin gumadrasa na amalakaw ito matay kapan na kumbilangan na so din guna kumadrasaan na subalasiran na petimbangan na ipumbagay ka din sa iyong buta ko buta. Ano man itong dagdaan? Ay bigla ka mga murit kumadrasan na ayaw mo rito na magatos kataw. Napalay din niya kaso ang uta magatos kataw. Bukuli ka na bumamagatugatos katawa mo rito pa ma. Nagyan ko to ang magatos katawa mo rin. Na subala sa ipumbagay kiran. Na sabi sa bala siran na dagil ba't ka nagtimbangan na ipumbagay ka sa niyo mo to kuburka. Ano man itong gida-gidaan? Malamod pa naman sukuhan. Kapag ang buta sa ulama. Si sa diyong kutuwakuhan, kinipa ko siya tanroo, kumiyang ko siya ton, naad na kinunuan sa kataw professor sa issue. Nakatawan niyo siya diyong kutuwa professor sa issue. Nasumyong sa mga madrasa na sa Marawi. Kagiyam ako masama sa Marawi. Natingin na paluboy na ko niyo saya sa 5 kataw awata aylo. 5 kataw awata aylo. Uda wata aylo na wata pobriya pamanasok. Ay man niya na miskin na wata miskin na. Diyan siguro so wala ka pagabay din na. 5 kataw. Tingnan to na. Natingin na punggus ko na sa tama sa kapakapasadira. Na uman sa ragun may bugin yan din subaya na di mo talima katong katatan subay din sa ngayon sa ragun. Sumiyon sa matampay na kuminom man sa 5 katong. Sumiyon sa yamanan yan na Jumya Tulwak na kuminom sa 5 katong. Inikidin yan na dito, kumbay din yan kumbay din mo sa ragun. Tamay man ka sa ragun na bay din yan man, makakalusing ataw na bay din yan man sa kumbay din. At awan yung ikasunduan.
ay nibigay niya nakapasalin sa mga guru sa Jamiat Marawi. Di na 5 kataon na junior kan turuno ang taasiran. Nagudiyo ko niyo kiran turuno ang tawa ako. Kung kayo nawa tigilan, o kato kawiyakan siran, na di kan dinipagandisa na may nakan siran na kataya, kaya so pingusto na kanaya, kaya pakapasalin na sa kanan. Para di ka na tigil kataon, wantay pingusto na ka. Na para di ko iran man po katawan, kato kawiyak ko iran, sa kaniligiran ni English so tigyan, napasuswat na ko iran. May ilaya ko iran, napasuswat na ko iran sa sansa kabuyakan na ito. Na para di ko iran mapasuswat, at yun ang katawan tayo dikiran ni English to, na di ko niyo kiran turun. Dito pinggululaya ito. Ano ni mang gada-gada yung kutuang niya padalmon? Nasabab sa diyong kutuwa, keto kawin niyang ukala ibala so di kang gusto isi ko mga tao at di maganag si ko agamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Ay apa nubu madrasa na kung gusto na ka. At yung pa malaya buwa ipikirantan na so agi na makasasangan ako sugay sa guru na sa katano na kita ron contribute. Eh, mata na kita nubu miyubaya buwa pangasog sa surga na di mo ta di gusto sa di mo ta madrasa. Nakuha ka sa balas sa bupi ay bukul na ya Allah ya bukul na salad. Na umana pito gawin na patad ka sa salad na maganda ka kumadrasaan. At tatansip tiro nga sa din nga madrasaan. At iduga to sa kataw kumagin sa salad na sikos pagkakauta tigaw na pito gawin na saulan na umani sakat taw na sikos sulde saulan na emi batadi na salad na kuwan. Anto na iba na napatlan. Nauduga to sa niya ka batad sa salad ko sulda sa ulan na nawaluga to sa ni batad ro. Ang pangungumanan, ipagumpiya ko madrasaan, ipag-improve ko, pag-inga disi ko iskwilan, si ko yamanan yan na, masgit na niya kapiyapiyaw to, ipagugup si ko kailangan ng mga guru sa madrasaan. Nayamanan yan na niya kakuha ka sa balas, sa kanabaya niya kakuha sa balas, na susa katawad ingres to si ko madrasaan. Mga uwi po Allah subhanahu wa ta'ala. Panagpanasisa din kay amalun salih aunggal bakang kanay prilar ka Allah subhanahu wa ta'ala sumyangan dudusan ka mga uri pero Allah subhanahu wa ta'ala nasa tao at piroon yan. So inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ibira adnam niya sugat niya wafat. Para tanito inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ani ganun ka sa adnam niya wafat. Amana niya wafat sukuan. Ami ano kauto. Ani bigat tiru agaro. Ani ganun kau na dinaptiru na kapada. Din na paganya pitirun ka, ebo paganya pitirun ka na. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ada tawat pirun niya nanan. At yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inunta na irila unwallah so niya nandudusya niya. Nagupaki surat. Paki surat Paki surat. Ato na ito. Ang ito playground, compound. Paki surat pugit o surga yan. Di mo ta surga ka, kisuldan ka surga. Nasugit yan na paki surat o na ngutuangaran ka na isumbaton ang mananalamat ko Allah. Tao ang mananalamat ko Allah. Perilar ka Allah sunyan dusa nga na isurat akong git. Walay taas ka na mananalamat ka si Allah. Papasang ikapanalamat si Allah. Si kugit, kuwalay ka ko surga. At iwan gito si kumawalay si mga alay tamo ko sa dingay dumi na yapas walay ko surga. Anagitian. At yung muto agitian na yung kutuwa kapagasul ka kugit walay ka ko surga na isusuratun sungaran karag sa tatagunun so. Tao ang mapasang ikapanalamat ko Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Ando ni ka na sana ngete na hindi pagpagilip pero nakakanabaya ka pero ako na. Nandun ako din ipatay niya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Una doon, nakapakapulinisya yan. Doon nakapakapulinisya, ano ka mo pangisya? Eh, diba, naka-out, siya kong tanong. Doon nakawatuat, pero anang ka mo pangisya. Na, panupan sa hadis. Kaya kung mga dato, sa tao, at yung kutuwa sa apasap na kagugulatan, di matataro to. Nasa tao ay taroto piano na ginawa niyan na pagkisurat inirilaon wamba sumyangan dunsan yan na pagkisurat at nawalay niyang kusurugan. Gila na yun kaya sabag ko mga dato, nabas ka tanong siya dito nung tanong. Na, pagkiro taroto pa nga kaya natigwin mo, kakisong karos. Ba may kagiro sa Allah sunod ka sa sunugan at bigla, sa kakisunod sa sunugan. Begitu. Kadi pagod di sujo na nakakagira ko na ay pipigyan niya na si bisa sa uriyan nakakagira ni kapagiro imam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na kaya sa pagutan niya salam yun. Nanay kapir kanudon. Salam sa niyo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Napeliliw kanudon. Nunggu dia panggil assalamualaikum nak pemikiran itu dah diberasan jalan jadi. Allahu Akbar. Mana oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu sekalian. At dito na kuha, nakarob siya sa uri-uriyan, nakakagigit to mapipikirin na pali. Mga uri pero Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ito na pinipadi sa mga amala, mga pipiyan. Panggilubagan na kayo man ko. Pero manana, ito na ito sa bagay na yan, panggilubagan tanong. Mga sambay ang asunat. Ito na pan. Quran, ito na pan. Kasih sidqa, ito na pan. So kita sabihan sa diyang kutuwa, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Ito na pan, sumiyalo yan. Katiruang ako, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, igilad na. Ya wafat. Ito na pan, ito sumiyalo yan na, ikan naman. Kataro to pa ako sa saya ko mga dato. Anto na ikapito. Maganda pa kaniya sa pulo na sila ako. Ayag na oras tano, nipuna ko kagiyan na. So na oras, alas 9:30. So na to. Sobra alas 9:30 o. So na to kaya kuwan, kagiyan. Naiman to na miya isa din oras. At kaya pa magpudatan. Ayay kapito. Sa tao. Andun ka pa kasilam yan. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nadimawa ko sambayang ayan. Nagturo niyan sa makatlo. So astagfirullahal azim wa atubu ilayh. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Uriyan yan na pirakala. Pirakala. Saan mo ito kapakapasadyan ko? Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Allahumma antas salam. Aminkas salam. Tabarakta Rabbana wa ta'alita ya dal jalali wal ikram. Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta. Taman sa mutakapusan niya. Na uriyan niya natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pero niyan so subhanallah sa makatlong at 30 alhamdulillah sa 30
Allahu Akbar sa 33. Oriyan yan. Na itundog yan so la ilaha illallah. Wahdahu la sharika lah. Lahul mulk wa lahul hamd. Yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Oriyan yan. Nabatian yan so ayatul kursi. Oriyan yan. Nabatian yan so qul huwallahu ahad sa makatlo. Oriyan yan nabatian yan so qul a'udhu birabbil falaq sa makatlo. Oriyan yan natiron yan so qul a'udhu birabbin nas sa makatlo. Natunay bala sa imbagir ka wallah. Paganero na bala sa imbagir ka wallah. Iya kadakdak li bala. Paganero na balas ay imbagir ka wallah ko katiruang kasan. Waya katiruang ka nakapita-pita subo. Na pagkisya pa ka wallah ko may tumala pagkabinasa ko mababas alungan. Dahil na makabinasa ka. Sa di nga mababas alungan. Kadua yung bagay ka wallah balas. Pagangkusan wallah sa di ka din makuawos kung mababas alungan. Di ka din kakuawos. Ano ka di kakuawos? Kesukat kaso ipagutunga. Kesukat kaso ipagutunga. Beauty maanan yan, di ka kakuawos. Kung mababas alungan. Di kakuawos o pangilihan ka. Kesukat ka sa di ka din katawan. Kesukat ka sa di mo tayo ipagutunga. Sana turun ko to. Ikatalo bala si bagir ka wallah. Iprilar ka wallah sunyangan lulusan ka. Ikapataya bala sa bagir ka wallah subhanahu wa ta'ala. Ayaw buwan lata ka gusto surga na kaida ka matay. Kung kapatagi ka ro kapatay na dibisugo ko surga. Ino di talo di perakala, gira di talo di simbidan. Nauli ka di perakala na tataros na ka na nga miya kala so katawin ka kubala sa imbugir ka wallah. Dapat kao. Nauli ka pa perakala kandi ka pa kasala mo imam naya kaya sa butang ko naliyo ka doon. Nambo ka sa kasakili naman sa kita. Tuwa kaya baka din maka perakala. Dapat ka. Tingadyo ko manarima tao perakala. Dapat ka din pagdun kaya pero na doon ka hindi ka pa kasila mo ka na luminyo ka sa liyo na ro kajip. Kaya ka nanip manariang kaya kuwan, nakapagiling sunda kuwan. Pero nanto nun ni kuwan, mata nga ya kapipigiran nun, nasipulan na, ya mabugiro, disipulan. Iyip man di man ito kuwan, letista bakas. At yung yatimbo ng mga darpa. Mas mabugiro sipulan nga, mata nga unuugupya barum, na mata nga giruman niya. Gitu baka si man. Tadi din makapagpura ka la. Yun yan nagkagagaw. Bani yan. Mabati yan mo ito para ka la. Na kailangan ka na pura ka lang. Sa aya kapagpura ka lang ka na kapanasbik ka na kanabang kapagprumsod yung lima nga sa makaisa nga maparos na yakatawang walang liyapasan. At yupiyan na kayo. Kung natutukon, Subhanallah, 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 Subhanallah. Dito yupiyan na ka mamalas. Kenapa ka pumiro subhanallah. Apa gitu? Ikawalo unggul bekang ka uri penuh Allah subhanahu wa ta'ala. Na iprilar ka Allah subhanahu wa ta'ala sumyangan dudusan ka na rakis. Ayam maanan yan na pakipumbalay ka wallah sa waling ka ko surga. Mga oripin wallah. Nasa tawa batian yan so kul huwallahu ahad sa makasapulo. Yan makasuri. Na iprilaon wallah sumyan dusan yan na rakis ang pakipumbalay wallah sa waling yan ko surga. Kul huwallahu ahad. Kailangan na manggal magtanong. Dapat yun. Pernyataan tanong. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد miya kadakdak lini tao memumura isenso qul huwallahu ahad naman yan naditatag sa ginawa niya madakli balas so qul huwallahu ahad ikawalo to pakariprip sila nga ako makasala
ikawalo. So kasimbayangin ka ko salatul Isra. Agito din sa salatul duha. Di naman na salatul Isra na ayad na ngaran yan nagyuto din sa salatul duha. Aaya pag wakton yan na mga 15 minutes to 20 minutes akapakasabango alungan ko lipong kung ano pala. Ibarat na uwaya kapasabango alungan si ko ayamanan yan na palaw ay kapasabango alungan na tuloy kapasabango alungan 527, 528. Nabilang ka sa 47 minutes. 5:47 na yuto din iwakato o salatul Isra o din na salatul duha. Nataman sa diyang kotowa alas 9, alas 10 nagyutod ni wakto niya. Salatul duha na duty ka po sa nawakto niya. Ugay na aya pinaka wakto niyan amala ulibalas na diyang kotowa 20 ka minutos akapakasbago alungan at sumbayan ng kaso salatul duha. Katawan kayo bala sa imbagir kawal no? Pag meron na pala sa imbagir kawal no? Asar ka sumbayan na kanan. Salatul duha. Ubang kapulipati. Dadana tiro sa bala siya no? Ayaw pala siya na pag meron na iprilang kawal na sunyangan dudusun na. Ikadua bala siya nagdatar kau niya ka ni haji sa kompletod na kaya ni haji ka na bunya ka pa umrah ka pa. Datar ka din niya ka ni haji sa mining bulalan ka so lang wana ro kuno ka ni haji. Lang na wajib ko ka ni haji. Lang na sunnat ko ka ni haji na niya ka pa umrah ka pa. Aji na ni balas aji ko to salatul duha. Anto nonon pira rakaat na aya rakaat yan na 10 agudu rakaat. Na aya pinaka minusun na 2 rakaat. Ino kayo ni bawa ni kaya lakal-lakal ngayon eh. Mata kaya lakal-lakal ano. Ay, doon na mala, niya kagiraw ka, ay doon, wali mo ka susunod doon. O di ka kagagas sa 10 agudu rakaat na 10 rakaat. O di ka kagagas sa 10 rakaat na 8 rakaat. O di ka kagagas 8 rakaat na 6 rakaat. O di ka kagagas 6 rakaat na 4 rakaat. O di ka kagagas 4 rakaat na 2 rakaat. Ay dapat di ka magkagagas 2 rakaat. Ni subra ka o bukulong. Anto na yung sakap ko? Okay, nakanabay ni hadiso. Kakayong mga lokos. Ayaw ko na ipisag ko na pag ni rakat na wadduha. Ikadua rakat na alam nasrah. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. So pag nirakatin na wadduha والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى
ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. Ginan ipsakbun. Ikadyang kagaya na baka na memorize. Diyo ko makapasimbi na sa salatong duha. Kadiya ka na memorize. Na sa memorize ka, kawaya po memorize ka, nasasatiman na ayat, na kuluhu, na pagulirakat, na kuluhu, na ikadurakat, na kuluhu. Yan din ba na yan, po memorize. Na siya po ito. Kaya pira na kurono to. Siyaw. Na siyaw. Last. Ika-10 ang last. Ika-siyaw ya? Ika-siyaw ya? Ika-siyaw ko siya. Kanawi ka sa puno. Ika-tao na. Niya bibigyan ko. Pagkasalam ako dun. Nakinubo matang bibigyan ika-siyaw ha. May ito muna, malalim na kayo sa kano. Anak ko to, kasi yung gusto to kagi. Ay ikawalo na so kabatihan ka kukuluhuwag mo wakad sa makasapulo. Na ikasiyaw na diyang ko to kasimbe na sa salatul isra, salatul buha. Na ikasapulo iman to. O to, sa kanikilali niyo. Ha? Sa kanikilali niyo. Good YouTube. Ay ika-10 amalun salih amapya kailangan na manggulbukatan. Mga ori pa Allah na di tanud na yan indireno naging 10 ka klase inaliya ka kan. Kailangan na mabaluy ka at ito din ang mananaguntaman na sa kapunggulbukan ka sa din kaya 10 ang inaliya ka kan. Wait na ay mao ni man to na din kaya kapumbagupay kumapya o. Ito ba tiyo? Kung magugupad na sumapya, agilbak kakagyamatan, aso ka pa magugupay, kumapya, agilbak na dito ipitimanan ang mapya. Ando na rin ka sa pulo, sila turakin. Ando na rin ka sa pulo, so kapang dugang ako tunganin ka. So, tunganin kayo nito lang ka, puno nga pinan ka. So, tunganin ka, yung katawan na, pagdadig ka. Sumpat na ka sa relationship, makipagginaway ka kung tunganin ka. Gini ka sa pulo. Ay dapat yun. Sa tao, amaking ginaway ko tunganin yan. Sa tao, ang pangalagin yan so tunganin yan, mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mana niyan na, baluin niya na ginawa niya na mapasangi. Antonio iba na nakapangangapin ko tunganin yan. Pagumpiyan yan, sulat yan, na gusto tunganin yan. Babaluin niya na ginawa niya na Antonay iba na pagumpian niya sulat talaktiran at tutungan na yan. Makipang ginawa ikotungan na yan. Apag ganyan ba na sa imagirun ng Allah? Pailawan ng Allah sunyangan lulusan niyan. Kapailaan ng Allah. Sabaw sa Diyos ko to, kaya baluin niyan ang mapasang hindi ka paking ginawa ikotungan niyan. Ikadua ba na sa imagirun ng Allah? Paluwagan wala ko riskin niya nun. Kabaya ka kaluwagan ako riskin ka wala. Ano yung kabaya yan? Aluwagan wala ko riskin niya nun. Sada ba yung saliman na dinubad? Ako kabaya ka. Paluwagan ka wala so riskin niya ka na aking ginawa ikapilipi ako tunganin ka.
Pakinginaw ikaw. Basta di ka makipanginaw ikaw itong haningan na. Pakasisimpitan ka din magbubuwag ka sa riski. Kabaya ka kasimpitan ka sa riski. Di. Nato na makipanginaw ikaw itong haningan. Why? Bitiru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man sarrahu an yabsuta lahu fi rizqihi aw yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimah. Sa tao, akabayan, apakabalang nunuwala sa rizki niya noon. Mapanungganoy sa mga pasiriyan, kapanunggilingan, upama na mapaloy arawatan, o kapagintaw. Sa iko'y nga diyan, falyasil rahimah, ng bulo yung kanyang sa tungalin niya. Umpiyan niya, sulot yan, agusot tungalin niya. Tiga kali sila akan magmulay ka sa tungan niya. Bapir ka nila magmulay ka. Na-importante na sa kan, ha? Ikaw hindi magmulay ka. Bapir ka niya pugulugay sa lupa. Na, pagkiulugod sa lupa. Iyakuan yan so. Dusa. Naniyakuan ka sa balas. Ikadua, kaya pa kau kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigina. Man ahabba ay yabsuta lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimah. Sa tao, akabaya iyan at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apelu alu agnun wallah suriskin yanon. Nagu antunay ni ba na mapelu ya rawatan. So adatian para nainian, kumatungan nainian, na falyasil rahimah ng bulay ukaan niyan so tungalinian. Pada penagih pak kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa tao, ang pangarapian, akan luagirun kuriskirun wallah. Kung pangarap yan na makata sa umurian, makata sa umur ka. Diga pasin matay. Sa makata sa umur ka. Gusat ta, wakabaya yan na mabalay arawatan. Na mulayo kaan yan, sotungan na iniyan. Paliyat takila, nagukal ka niyan suwang mo. Kau sama na yan, naging kaya sa pulo ka klase, nagiging pinakamalaw na din kaya kapag kumuliw ka ako tungan ika. Au puno ka, batula ka sa tungan ika. Nakapantag ang kakapatay, naapiapan, mabubasaluin, mabubasalungan, nagiging di mamuwasa, na mabubasaluin, pinumula ka, binunong ka sa kanana, bata sa masagit na biyuto-buto to na binunong ka kaya, nakipagpinumula na kaon, Allahu Akbar, kakumbula sa nakapala, nakipagpinumula na kaon. At YouTube utang saya. Nakagi ito lang ka sa tungan na yun ka. Di ko nakikong ginawa yun. O kapag naging ko nakapatay na diri suga ko naraka. Nato na ito muna ka. Makuha nga subala sa piyagabala na ka. Anda ito muna yan. At taliman subala sa piyagabala niya. Lango. Napakimuli ko ako tungan nga. Ito ba tao? Apira ta ginawa ko tungan nga ni mato na tupido na. Puto lang surat ta ginawa ko. Baluyan ka ginawang ka manapi. Aminin do ka ulan-ulan Ramadan amanapi. O kapag ito kasi sa jingga in dunia, mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala at hindi nga urasakan na sobrang nalason si pakambala at Allah hindi nga nasakulo na yun sobrang natanong kabiyak ka dakal man hindi nga manusari narugibu sumiyak ka dakal na iman to na yung naurasakan na pirusa lang na ron ako ron yung pirus iman to may parang nanay na makapasad ako si at pirusa ko ron kabagpiya makapanguras ako ron na ipusa di mo ta kapakaw makanon siya po sa akuan linamon aron na kanun oras iman to
na makapaguna sa corona, magpiyaya kayo ka na alaw na, kapakit luto ka, kapakayan yung piuras, di sila pa sinsibuyan, kaya pakasimingira dyan, alaw na. Dapat, bala-bala sa ano Allah subhanahu wa ta'ala, pakambararat mo Allah subhanahu wa ta'ala, so panaguntaman niyo, yung seminaryo na tataros niyo na kapiday sa mapiya amalong salih. Yung madrasa tanong, biyan tanong, kag buntal, pagilayan, kuya man na nakala, iparate yung kapugin, yung madrasa na yung masjid. Saan yung kapi yung madrasaan, nakalay parate yung madaglataw. Saan yung kapi para sa masjid, nakalay parate yung madaglataw, kapugin, nabudiran di kasi sa lapidawa, kapamagugupa, ay kapag sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, at bigyan, al-ittihadu quwwa, so kapag isa-isa, kasi sa lapidawa, kapamagugupa, nabudiran papagataling umano Allah, wal jama'atu rahmatu kasasa girumpong. Datanya kadi diuma aka pa magugupa ka mapugaya sa lauda paro ka madiyuma piya na limo apa pagatan mo Allah wa tafarruqu dalala na sukul suka para na mura na rin sa pagatan mo Allah. Abay sa wallah wa tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Apatin nusutali wallah subhanahu wa ta'ala sa ubaran yung bulabulabi. Ubay niyo pura-pura at Allah subhanahu wa ta'ala sa pagisisa niyo. Pamangya ko kanu sarila, ubay na damapya kayo dito sa niyo sorakan na. Bagumuya tatagila. Kadit na mada soraran o iya parugalaga ba niya si ko ulan-ulan Ramadan. Ang orin ng Allah subhanahu wa ta'ala pakambarakan ng katanong Allah din niya ulan-ulana. At tunidiba na Shawwal sa sulapan makapusay man to. Sa na magawi na paniat iman ko na pagpun magagawi na paniat na pagpun siguro sumususo kapamayad ko ba barat na pumayad ako ba makabayad ako na bukubukulo sa na magawi nagkapakay pa na pipuro mga ulama paniat ikan na suy pumayad ka nagyuto ni sumpatan na ka yun na panakaan na magawi si kuwaya maanan yan na ulan-ulan asawal kapipuro to mga ulama. Wassalamualaikum warahmatullahi